Ayan. Hala, ginuuso ka Englishero man. My hello mga Shy! It's me again, Juna Shy Bisaya, and welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. Ciao! So ngayon mga Shy is pupunta kami ng Istiraha. Thank you to Ma'am Jing sa pag-invite. Kasi graduate yung anak niya ngayon, tapos with honors pa itong dalawa. There's two. So, ngayon is papunta na kami doon. So, yung kasama ko dyan mga Shy na mga Englishero and Englishera. Ang cute ng bata. Yung lalaki, anak ni Jamie, tsaka yung babae, nakikisabay lang ako sa kanila. Alright, let's go! So, this is the longest tunnel in the whole world. There is a tunnel. In the whole world, right? Alright. Wait, I saw something. But later, the kids will try to. But later, I have remedy and I got to win. Yes, To swim. But everybody line up and fall down to the water. yes. Hi. Congrats. Yung isa sa anak ni Ma'am Jing mga Shy na nag-graduate na with honor. So, di ba? Yan yung inahano. Di ba? Ang saya-saya. Hey, can you hold my hand? Are you afraid? Yeah, I Let's love go. the ball. Are you afraid, man? Don't be afraid. Go nga. Let's go. Hiya. Congrats. Nauna pa ako. Gani. Ano yung baby ni ano? Oh? Hello? Parang ikaw talaga mo. Iparinig mo sa kanya. Hala, baby. Ano kamukha ko na ba? Hala, ang cute ng baby. Ang Buti na lang, kulay lang nakuha tayo doon, ano? Kita na kami ng baby. Nag-birthday na yan. Galing Marcia. Ate Marion. I-welcome nato si Honorable Marion. Honorable Marion. Halo ya. Nagluring ako sa bukod. I-close ko dito sa likod. Ow. Ay, ito. Tulong nga daw, Be. Ayun o. May tamisa pa. Ano, Be? Wow. Ano yan? Tara mga Shy, itutour ko kayo sa taas kasi may second floor pa siya. Ang ganda dito mga Shy. Yan yung second floor. Pinuntahan namin ni Jamie. May birthday din. Tapos parang may maliit na theater dyan mga Shy. So pwedeng mag party at may 2 kwarto. So ayun, pumunta na kami sa baba mga Shy kasi may ibang mga kabataan din doon sa taas. Yan si Ma'am Jing. So yan yung nanay ng mga 2 with honors. It's kain time. Kainan na to mga Shy habang yung iba wala pa mga Shy. So kumain na kami niyan kasi dumating na rin yung pagkain mga Shy ni Aling Marcia. So let's eat mga Shy. Ano kagot? This chicken you want? This one? Lamat. At Aling Marcia. So ayun mga Shy, yan yung dala ni Jamie mga Shy na ihawan. Super nice mga Shy kasi walang usok. Maraming dala si Jamie na atay mga Shy kaya tinuhog-tuhog namin yan mga Shy habang sinasalang yung iba mga Shy. O diba ang galing. Ganda talaga mga Shy ng ihawan mga Shy kasi ang bilis maluto tapos walang ka usok-usok mga Shy. Super nice. Galing.
After ng kainan mga shy, syempre hindi mawawala ang ligo time. Ako lang atang naligo dyan mga shy, tapos mga bata mga shy kasi hindi man sila naligo. Ako lang ata nagdala din ng pangligo, pati si Jamie naligo siya pero gabi na mga shy. So magtampisaw muna tayo dyan kasi minsan lang naman tayo makaligo ng swimming pool dito mga shy pag mag-istiraha lang. Oh. Kami naligo mga shy. Tapos ongoing pa rin ang malamig? Suba. Ang lamig ya. Ano y- ligo. Oh. Hi. It's nice na. Sobrang lamig na mga shy. Naulahi. Yes. So ngayon mga shy, kakatapos lang namin. Maya-maya uuwi na kami. Ang second, kain mo na yan, Jimmy, ha? Uy, games! Sige, sige! Naginahan, no? Nagpakaon. Shy, pauwi na kami. Thank you, Angie. Thank you. So ayun mga shy, pauwi na kami niyan. Kailangan ko mag voice over kasi may nagkantahan. Makapiright tayo nito. Masisipa tayo nito ni Lolo YT. So, huli pero di kulong. May nag-ano naman dyan. Nag-sharon yan mga shy. Bye. Thank you for watching mga shy. God bless you all.